Kung kanina po yung example natin 13, 14 at saka 15 ay puro multiplication of radicals. Ngayon naman po papasok na tayo sa division of radicals. Ipasok natin ito. Dito po sa division of radicals, pag magkakaiba po yung index, wala pong pinagkaiba to dun sa multiplication of radicals. Kukunin din po natin dito yung tinatawag na LCI na parang fraction din siya, parang pagkuha. Is common index. So, parang ganito lang yan 1 over 3 plus 1 over 4. So, ang LCI po natin dito ay 12. So, pag ito, divide natin dito, magiging 4, no? Times 1. Ito naman, magiging 3. So, lagay na natin dito, plus 3 times 1. Kasi 12 divided 4 is 3 times 1. So, pwede na natin silang pagsamahin kasi alam na natin yung LCI. Kasi ang LCI po rito ay 12. So, yung 12 na yun, kaya 12. Pag dinivide po dito sa index, dito sa numerator, ang lalabas ay 4. Pag dinivide naman po dito yung 12 sa index sa numerator, mangyayari po 12 divided 4 equals to 3. So, ito pong dalawa na ito, napaka-importante nito. So, therefore, pwede natin pagsamahin. Magiging 12 na lang ito. Tapos, A, 2 times 4. So, kumbaga, para pong ganito, no? Walang pinagkaiba. Kasi ito po yung exponent Yung 1, exponent po ito nung terms, bawat terms, whether constant siya o kaya variable. Ito, hindi po ito yung exponent dito. Kumbaga, parang isang example lang po dito. Dito kinuha lang po naman po natin dito yung LCI. So, mangyari po rito ay over A to the 1 times 3 naman siya. So, ang lalabas po rito ay 12 root of A to the power of 8 over A to the power of 3. So, mangyari po rito ay 12 root of mangyari po ay A to the 8 minus 3 is equals to 12 root of A to the power of 5. So, ito po ang answer natin sa number 16. Punta po tayo dito sa number 17. I think this is 5 So, ito na lang. Hindi po 3 to. 4 ito. So, katulad din po nito. So, wala po siyang pagkakaiba rito. Therefore, mangyari po yung LCI niya ay 12. Ang mangyari po rito ay x 2 times 4 over x 1 times 3. So, lalabas po ay 12 root of x to the 8 over x to the 3. So, halos kaparehas lang po nito. Kung nyo mapapansin yung variable na naman na bago. Therefore, 12 root of mangyayari ay x to the power of 5. Punta naman po tayo dito sa number 18. Dito po ang LCI ay malinaw 3 at saka 5, 15 Therefore, yung 15, divide natin dito sa index na to. 3 is equals to 5. Then, yung another, again, 15, yung LCI na 15, divide natin sa index na 5. Mayari ay 3. So, importante itong dalawa na to. Therefore, pwede natin silang pagsamahin. So, magiging 50 na nga lang sila, no? So, etong x2 times 5 over x 1 times 3. Mayari ay 15th root of x to the power of 10 over x to the power of 3. So, mayari ay 15th root of x to the power of 10 minus 3 is not 5 but 7. 10 minus 3. So, simple sulat na natin para malinaw. 10 minus 3. Therefore, 15th root of x to the power of 7. So, this is our final answer for number 18. Mamaya po yung other example. Thank you, salamat po.